My dear brothers and sisters in Christ, meron pong nagtanong kung bakit na-stress ang misa natin. Sinagot po na unang pagbasa dahil si Peter and John went to the temple in order to join the prayer time at 3 o'clock. So 3 o'clock is the prayer time of the Jewish people. And at 3 o'clock, they gather in the temple. Aside from that, alam natin, Jesus died at 3 o'clock. And 3 o'clock ay ang oras ng himala, ang oras ng divine mercy, kung saan nabuksan ang puso ni Jesus, where blood and water flowed out, and the ocean of God's mercy is given to all mankind. My dear brothers and sisters, our gospel today is the walk of two disciples to Emmaus, away from Jerusalem. Alam po ninyo, when we walk on the road and we are facing back the sun, nakatalikod tayo sa araw, yung anino natin ay nasa harap natin. We will always be haunted by our shadows when we turn our back from God. And the Lord did His best to make His two disciples return to Jerusalem. When we return to Jerusalem, we are facing the sun. And when we face the Son of God, when we face the risen Lord, all our shadows will be cast at our back. Ayaw ng Panginoon na maglakad tayo following our shadows. Gusto niya, humarap tayo sa Kanya upang lahat ng mga shadows ng buhay natin will be cast at our back. Emmaus is the road of people who lost their hope. Emmaus is the road to the village. It is the road followed by people who are hopeless. And the road to Jerusalem is the road to new life. Noong po grade 6 kami, isa sa mga kaklase namin ay nag-stowaway. Tumakas mula sa kanilang bahay. Hinarap siya ng kanyang mga parents. Nagpunta sa lahat ng bahay namin, kaming mga kaklase. Tinatanong kung nandoon si Rosemary. Pero bago po naglaya si Rosemary, naikwento niya sa amin, lagi raw lasing ang dati niya. Nahihiya na raw sa mga tao dahil kapag lasing, nagwawala sa daan at nanggugol sa tindahan kapag hindi pinapautang ng alak. Lagi raw wala ang nanay niya sa bahay, sa kamamadyong, kakakwaho o katutongits. Lahat daw ng trabaho sa bahay, siyang gumagawa. Siyang naglalaban, nagluluto, namamalasa, naglilinis. Dahil laging wala ang nanay niya. At yung mga kapatid niya, ayaw siyang tulungan sa mga gawaing bahay. Dahil puro FB, puro Instagram, puro Twitter, computer, at paggawa ng TikTok. So napundi si Rosemary. Di na nakayanan ang sitwasyon nila sa bahay. Kaya siya ay naglayas. Minsan during our class hours, habang nagtuturo yung teacher namin, dumating ang mga parents ni Rosemary at sinabi nila sa teacher namin, Madam, kung alam po ninyo kung nasaan si Rosemary, pag-isabi lamang, umuwi na siya at humingi kami ng tawad sa kanya. Hindi po kami makatulog. Inaalala namin sa Rosemary. Marami kami pagkukulang sa kanya. At sana sa pagbabalik niya, muli na ayusin ang aming pamilya. Nang malaman ni Rosemary, kinabukasan din, bumalik siya sa kanilang bahay. Nangako kayo ng tatay na hindi na siya maglalasing. Nangako kayo ng nanay, hindi na siya magtotongits at kwaho, unahin ang mga gawaing pamilya.
Siya na gagawa ng gawaing bahay. Hindi lahat ipapasa kay Rosemary at nangako ang mga kapatid niya na magtutulungan sila sa mga gawaing bahay. Ang bahay nila noon ay nagsilbing impyerno kay Rosemary. Pero ngayon, nagsilbing isang tahanan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Iba po yung bahay sa tahanan. Ang bahay ay gawa sa yero, bato at simento, pero ang tahanan ay isang pugat ng pagmamahalan at pagkakaisa. Sana hindi lamang magpapay yung bahay natin, kundi gawin natin isang tahanan. Not only a beautiful house, but a beautiful home where there is love, peace, and unity. Sa kabila ng kakulangan o pamalian ng pamilya, we can always reinvent and rediscover our family life. Ang ganda na nangyari sa pamilya ni Rosemary. They were able to rediscover, to reinvent their life, ang kanilang pagkakaisa at pagmamahal. Madalas po sa buhay natin, tinatakasan natin ang mga lugar, ang mga sitwasyon na nagpapaalala sa atin ng mapapait at masakit na karanasan. Pwede tama ang pagtakas sa masasamang alaala. Pero hindi naman laging tama na tatakasan natin ang bawat problema o masasakit na karanasan. Dahil kung mayroon mang masama o masakit na pangyayari sa buhay natin, sa buhay ng pamilya, dapat harapin, ayusin, at pag-usapan, hindi tinatakasan ng problema. Hinaharap, pinag-uusapan. Kailangan lamang maging open sa isa't isa. O kaya mga lines of communication ay laging bukas. Kung naiya ka sabihin, I'm sorry, you can send it through text message. I'm sorry. Maraming paraan upang magpahatid ng sorry, mga peace offering. Kahit sa text lang, make your moves at gumawa ka ng hakbang para magkasundo-sundo kayo sa pamilya. Pamilyang dating nag-aaway, pamilyang dating hindi nagkakaisa, hindi nag-uusap, sana sa panahon ng COVID, ay magkaisa, magkasundo-sundo. Rediscover beauty of your family life. Sa ating Ebanghelyo na yun, narinig natin kung paano ang dalawang alagad ni Jesus ay naglalakad palayo sa Jerusalem, papunta sa Emmaus. Bakit? Nais nilang takasan ang kanilang masasamang karanasan at malungkot na karanasan sa Jerusalem kung saan pinatay si Jesus. Ngayon, 2 araw na. Halimbawa sa inyong pamilya, kung isa na sarap umuwi, dahil nandun si nanay, masarap ang luto ni nanay, sama-sama kumakain, ang ganda ng love and care within the family. Pero ngayon, ayaw mo nang umuwi, dahil walang pagkain sa lamesa, ang dumi-dumi ng bahay. Dati sinasalubong, ngayon pagdating niya, nagtatago dahil laging mainit ang ulo. Baka maputukan ka sa galit ni Daddy. Itong mga Israelita at mga alagad, gusto na takasan ang masamang alaala ng Jerusalem. Dahil doon pinatay si Jesus. Sa Jerusalem ipinako si Jesus. Kay Jesus, kung kanino nila itinaya ang kanilang buhay. Kung kanino sila na mag-asa, ngayon patay na ang inaasahan nila. Di ba nakakalungkot siya? Marami silang tama kapag si Jesus ay nag-aaring. Pero lahat ng kanilang pangarap ay naging bauman
dahil pinatay si Jesus. Nag-alin ang buhay si Jesus sa krus. So, my dear brothers and sisters, sa Jerusalem, hindi lang doon nag-alin ang buhay si Jesus. Hindi lang doon ipinako at namatay si krus. Sa krus si Jesus. Sa Jerusalem, doon din naging bangon ang kanilang mga pangarap. Sa pagkamatay ni Jesus, nawalan sila ng pag-asa, naging bangon ang kanilang mga pangarap. Kung gusto nila takasan ng Jerusalem, and they tried to escape away from Jerusalem in order to go to Emmaus, gusto ni Lord magbalik sila sa Jerusalem. Emmaus is the place of people who do not call God, who do not have faith in God. Emmaus is the place of people who live in darkness and hopelessness. Emmaus, Emmaus. Din tayo Emmaus si Diyos. Din tayo manang Diyos. Manatili natin Emmaus. At dapat pagtaungin, papunta na Emmaus. Ulang na panganiwala ang Jesus. Kaya Emmaus si Diyos. At alam ng Diyos katawan. Muli hindi mo magbalik na Jerusalem. Bakit? Dahil Jerusalem hindi lang ang lugar kung saan namatay si Jesus. It is also the place kung saan muling nabuhay si Jesus. There were some excited about the death of the Lord. They are too incredulous. Very doubtful sila to believe in the resurrection in spite na merong mga witnesses. Kung doon sa Jerusalem namatay si Jesus, doon siya uling nabuhay. Doon papanawag ang banal na Espiritu. Sa Jerusalem lang ipapahayag ang mabuting balita. Sa Jerusalem, doon ipapahayag ang mabuting balita. So, my dear brothers and sisters, sinamahan ng Panginoon yung dalawang alagad sa kanilang paglalakad papunta Jerusalem. They were down and out. Yung kanilang paningin sa downcast, nakatingin sila sa lupa, hindi sila nakatingin sa langit. Maybe that's one reason hindi nila nakilala si Jesus. Bakit? Sa sobrang lungkot, sa sobrang takot, at sa sobrang dilim ng kanilang buhay, hindi nila na-recognize na kasama pala nila naglalakad si Jesus. Bakit hindi nila nakilala si Jesus? Kasi from now on, makikilala nila si Jesus sa ibang paraan. Hindi sa kanyang physical appearance, kundi sa pagdiriwang ng banal na misa. The breaking of the bread, kung saan ang mga salita ng Diyos, bubuhayin ang ating mga isip, palalakasin ang ating loob, liliwanagan ang ating mga isip, makikilala natin ang Panginoon sa kanyang mga salita. Hindi ba nag-aalab ang kanilang puso nung ipaliwanag ni Jesus ang mga kasulatan? The prophets at iba pa, their hearts were burning. Ang banal na misa, ang mga salita ng Diyos, muling pagdidinasin ang ating mga nag-uundak-undak na mga pananampalataya. Tulad ng Paschal Candle na ito, nag-aalab, papag-aalabin ni Kristo ang ating pananampalataya. We will recognize Jesus in the breaking of the bread, hindi lamang sa misa. As long as there are people who are willing to break themselves, to share their time, talent, and treasure, to give their best and sacrifice for the family, buhay ang Panginoon. Sa inyo pong mga tahanan, we're very sharing. Break your bread for one another. Break your time. Break your pride. Serve one another. Habang may tao willing to break themselves, to share their time, talent, and treasure, mananatili buhay ang ating Panginoon. My dear brothers and sisters, huwag nating takasan ang mga problema natin sa buhay. Huwag nating takasan ang pamilya.
Yung iba napapasok sa pamilya. Eh, no choice tayo na, naka-house quarantine tayo. Pero kapag walang house quarantine, ako, yung iba, malinas-nas lang. Alad na ako, tumakas na. Alad na ako, mamasyal na. Alad na ako, walang mapapali na. Tingkaren ng balik. Ngayon, walang choice. House quarantine. You have to face each other. Ayusin ang inyong pagkakaisa bilang pamilya. At nais ng Panginoon, we go back to our families. Rediscover, reinvent our family relationships. Kung gusto niya magbalik sa Jerusalem, gusto niya ngayon magbalik tayo sa ating mga pamilya. Dahil sa loob ng ating pamilya, hindi lamang doon tayo isinila, kundi doon natin naranasan ang pagmamahal ng Diyos. Ako naniniwala ako, mahal ako ng Diyos dahil minahal ako ng ating mga magulang. Hindi ako mababayaan ng Diyos kasi hindi ako pinabayaan ng ating mga magulang. At hindi ako pababayaan ng mga parishioners mo sa daw. Marami pong salamat. Nakakatawang puso ang inyong suporta sa inyong pura paro. Naniniwala ako, mahal ako ng Diyos. Hindi lamang inalay niya ang buhay. Kasi maraming tao nagmamahal sa atin at maraming tao minamahal natin. So, my dear brothers and sisters, kung nais ni Jesus na magbalik sila sa Jerusalem, gusto ni Jesus, balikan natin ang ating mga pamilya. Kasi doon natin mararanasan ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang pagpapatawad. My dear brothers and sisters, let us make our house a home. Dito kami nanganak. Meron kang pamilya. Meron kang magulang. Meron kang mga kapatid. Sa pamilya at tahanan, doon ka lumaki. Doon ka lumaki. Doon inubog ng magulang mo ang iyong puso. Ang iyong kaisipan, ang iyong ugali, ang iyong buhay. Home is where your heart is. And there is no place like home. Kung meron pagmamahal